Walang huli natin guys. Yan, pwede na. Para laugan, laugan. Ngitib mga ano, kabis. Dalawa na. Dalawa na ang huli natin. Ayan. Ora. Ito na ang kabis. Ito na malaki yan, malaki. Pwede na kabis. Pwede na, pwede. Laki na. Yan, tatlo na mga kabis. May pang-ulam na. Wow. Pang-apat na kabis. Apat na. Ano kami dito? Apat na mga kabis, apat na. Mga native na tilapia, mga kabis. Pwede na! Dali po. Medyo maliit. Di na yung lalaki native eh. Uy. Meron na naman. Uy. Ito pa sa unahan. Napakalaki na. Marami-rami na ang ating ulam. Paano masabi? Taas mo ito. Fresh na fresh mga kabis.
Nahito. Uy. Ito na, ito. Ayun, kasama ko. Ito po. Meron pa. Mga native na tilapia, mga kahabis. Marami sila dito. Marami sila dito. Ayan, tingnan nyo naman. Pwede na pang ulam. Okay. May huli na mga kahabis. Pwede na malaki. Walang kalaki. Dito. Native. Pasangker pa. Sinarig lang ulo na. Ano ba anak ko? Yung huli namin. Dito. Guys, native na ito. Native. Okay, uy. Ay, ito sa mga kapatid. Narado sa mga. Sige na eh. Uy. Suara.
Tingnan nyo naman kung gaano ka-fresh. Ito lang huli natin guys. Pwede na pang ulam, mga kabis. Dalawa pa. Ano niya? Amin, hindi ko lang. Napakalaki. Bakal mga kabis. Ito pa lang huli natin. Pwede na pang ulam mga kabis. Nabuak mo nun. Buwak na. Maganda yung pagkabuwak niya. Ganyan naman. Tingnan nyo mga kabis, napakaganda. Pero lagot ako nito mga kabis. Babayaran ko to. Si Daboy. Daboy. Ihulog na. Napakarami naman ng ulam natin. Ano, nabuak sila, nakabuak sa rin. Ayan. Ito lang huli natin guys. Ayan, pwede na. Ito pa lang huli natin. And see you in next video mga kahabis.